now, it's time for SPG. As in, Super Backnern Secret File. Pagtanggal ko ng ano niya, may bumulaga. Itago niyo ako sa pangalang Candyman. Kasi ang pangalan nitong girlfriend ko ay Candy. Itong ikukwento ko ay nangyari 2 years ago pa. Magsilbing aral sana to sa lahat ng mga kababaihan. Pati na rin sa mga kalalakihan. Mag-ingat-ingat kayo ha. Ito, ang aking SPG. Secret File. Bagong mag-on pa lang kami nun ni Candy. Fresh grads kami parehas at bagong empleyado lang sa isang BPO company. One day, may celebration ng birthday yung isang kaopisina namin after duty. Umaga yung out namin nun. At doon ginanap sa place ng friend namin yung birthday niya. Simpleng kwentuhan, inuman at lasingan ang naganap. Hanggang sa nalasing nga kami parehas si Candy. Mas lalong gumanda sa paningin ko si Candy. She's actually beautiful. Bilugan ng mga mata, makinis ang balat, sexy, malaki ang future, at higit sa lahat, mabait. Eto na nga, nagsususuka siya sa bahay nung kaopisina namin na yun na may birthday. Sinamahan ko siya sa banyo. And then, nung nandun na kami sa loob, I kissed her. Pero pinigilan niya ako, sabi niya, "Huwag dito." So I obeyed her. Di naman ako nagmamadali. Plus, ang cute niya talagang malasing. Ang daldal taas tawa pa ng tawa. Then few moments later, tinanong ko siya kung gusto niya na bang umuwi. Ihahatid ko na sana siya or sa apartment ko muna siya magpahinga. Dahil baka mabigla naman yung parents niya o makita siyang lasing. Nang biglang sinabi niya sa akin na sa place ko na lang daw kami dumiretso. Yes! Napayes ako sa isip ko. Pagkakataon ko na to. Wala pa nga kasing encounter ang naganap sa aming dalawa. Kaya eto na nga. Nagmotor kami from Taguig to Pasay. Pagpasok sa apartment ko, tanggal helmet and we started kissing hanggang sa mapunta kami sa kama ko. At the same time, habang hinalikan ko siya, tinatanggal ko na rin yung shirt niya, pants, bra, lastly, her panty. Pero pagtanggal ko ng panty niya, boom! May nag-hello sa akin na Jebs, kulay brown papo. Nawalan ako ng gana. Kala ko candy, yun pala chocolate. Nanlambot si ako. Ayawan na. PS, wala pa kaming 1 buwan, nag-break na kami. Hindi naman dahil sa bakas ng Jeb sa panty niya, kundi dahil iniwan niya ako at ipinagpalit niya sa ibang kaopisina namin. Sabi, break na kami, tas magulat-gulat ako, wala pang 1 buwan. Sila na nung nag-celebrate ng birthday na pinuntahan namin. Pero oaks lang, baka tanggap siya nun, lalo na ang icing sa ibabaw ng panty niya. Chocolate flavor. Muli, ako si Candyman. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backnern Secret File. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa Secret File na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.